At halos malaglag pa nga ang aking panga nang biglang ngumiti sa aking harapan si Drake. Pagkabanggit pa lang sa pangalan ng asawa nito. He's so in love with her wife, like me. Ni hindi pa nga nito nagawa pang magpaalam sa akin dahil dali-dali na itong lumakad paalis. Just great. Ang ganda ng pagtatapos ng meeting namin. Clara's POV. Bernard, where are we going? Hindi na to ang daan pauwi ng kondo. Kinakabahan at nauutal kong sambit dito nang makita ko na ibang way na ang tinatahak na daan ng kanyang sasakyan. Honeymoon, honey. To consummate our marriage. Anito na ikinalaglag ng aking panga dahil sa sobrang pagkasyak sa kanyang mga sinabi. Talaga bang goodbye ate binako mamaya? Hindi pa ako ready. Bessie, tulong. Pero... No buts, honey. Whether you like it or not, we will consummate our marriage as a couple. End of discussion. Madiin pa nitong banta bago mas pinabilis pa ang takbo ng kanyang sasakyan. Wala na lang akong nagawa kung hindi ang tumahimik na lamang. Tulad nga ng sinabi niya, end of discussion na. Matapos ang nakabibinging katahimikan, sa wakas huminturi ng kanyang sasakyan. Halos 3 hours yatang mahigit ang naging biyahe namin papunta sa lugar na ito, na ang tanging naririnig ko lang ay ang hampas ng alon ng tubig. Madilim kasi kaya hindi ko maaninag kung nasaan kami. Basta ang alam ko lang malapit kami sa dagat. Nasaan tayo, Bernard? Utal na basag ko sa katahimikan namin. It's you to find out, honey. Mapaglarong ngisi niya sa akin. Sinuklian ko naman ito ng masamang titig na sana'y hindi ko nalang ginawa pa dahil bigla na namang nag-ibang aura nito. Nakakakilabot at nakakasindak ang talim ng mga titig nito sa akin na para bang isang maling kilos ko lang ay patay na ako. Don't you dare to do that again kung ayaw mong makita ang totoong Addison. Honey? Banta nito sa akin bago padabog na lumabas na ng kanyang sasakyan habang ako naman ay tila natuklaw na lang ng ahas sa loob ng kanyang sasakyan ni hindi ko nga maigalaw pang aking katawan dahil sa panginginig nito. Hindi na ito tama. Hindi na tamang unti-unti kong nararamdamang pagkatakot kay Bernard. Lalo nang mabilis na pagkabog ng aking dibdib tuwing naiisip ko siya at nakikita. Kailangan kong labanan ito. Dapat wag akong magpa-under sa kanya. Dahil kapag hindi ko ito nagawa, ay ako lang din ang kawawa pagdating sa huli. Adya, Clara, kaya mo yan. Ipakita mo ng pinakatatago-tago mong pagkamaldita noon na itinago mo lang naman dahil sa pagbabagong buhay mo. Kaya nga di ba madaming galit sa'yo dati nung nag-aaral ka pa dahil sa ugali mong napakapangit. Kaya ko to. Bigla kong hiyaw sa aking pag-iisip nang may bigla na lang kumarga sa akin ng walang paalam. Pero naputol din agad yun sapagkat bigla na lang nitong tinabunan ng kanyang bibig ang maingay kong bibig. Bernard! Tanging bulong ko na lang nang bigla na lang niyang lamunin ang marahas ang aking labi. Ramdam kong gigil nito. Akmang itutulak ko sana ito nang akin namang maalala na baka ako mahulog sa pagkakakarga niya. Kaya no choice na lang ako kung hindi ang humawak ng mahigpit sa kanyang batok. Ni hindi ko na nga alam kung anong uunahin ko kung kakagatin ko ba siya sa labi niya dahil sa panghas na paghalik niya sa akin o magpapatihulog na lang ako sa baba. Total naman buhanginan lang ang babagsakan ko. Pero sa bandang huli ay yung una na lang ang pinili ko. Aktong kakagatin ko ng labi niya ng madiin. Nang bigla na lang nitong pinasok sa aking bibig ang kanyang magaslaw na dila na nakapagpatigil sa aktong pagkagat ko sa kanya. Wrong move. Ba't ang bilis ng dila niya? Parang ahas. Bigla akong nakaramdam ng kuryente sa ginawa niyang yun sa loob ng aking bibig. Napaungol pa nga ako sa pagitan ng aming halikan. Kiss me back. Inis na utos nito sa akin sa pagitan ng aming halikan o mas tamang sabihin sa pagitan ng paghalik niya sa aking buong bibig. Bahagya pa akong napaigtad ng bigla pa nitong pisilin ng aking tagiliran. Indikasyon na sundin ko na siya. Paano ko naman kaya siya susundin? Ang bilis ng galaw ng labi niya. Makagalaw na nga baka sabihan pa ako nito ng tuod. Magre-response na sana ako sa kanyang halik nang bigla na lang itong napatigil sa ginagawa at biglang nagmura. Shit! Anito bago naglakad na ng mabilis papunta sa malaking bahay na aking natatanaw. Ni hindi man lang ito nahirapan sa pagkakabuhat sa akin at tuloy-tuloy pa rin na naglakad papasok ng bahay. Hindi kaya ito nangangawit?
Lalo na at ang tagal pa naming nahinto sa labas dahil sa paghalik na ginawa niya sa aking labi. Ako ngang nakakarga lang sa kanya, nanginginig ang tuhod. Siya pa kayang hingal na hingal sa kanyang ginagawa? Bernard, pwede mo na akong ibaba. Alanganing sambit ko rito nang maramdaman kong hirap na nitong paghinga. Shut up! Kung ayaw mong dito natin gawin sa buhangin ng ating honeymoon. Nito sa akin. But, Clara, don't talk! You're turning me on more and more sa ginagawa mo. Hinihingal nitong bigkas bago ako binaba upang mabuksan itong bahay na aming tutuluyan. Muntik pa akong matawan nang magmura pa ito nang hindi ma-shoot-shoot ang susi sa lock ng gate ng bahay. Kung wala lang siguro ako sa alanganing sitwasyon, baka kanina pa ako bumunghalit ng tawa dahil sa katawa-tawang itsura ni Bernard. Sunod-sunod na mura nito nang hindi talaga niya maisuot ang susi sa lock ng gate. At dahil ako ay isang ulirang asawa, akin na itong inagaw sa kanya at ako na ang kusang nagbukas nito. Sakto namang pagbukas ko nito ay bigla naman niya ulit akong binuhat na parang bagong kasal. Na sa aking pagkagulat ay hindi na ako nakapag-react pa. Para saan pa? Baka kapag tumutol pa ako ay itali niya na ako. Pagdating namin sa pintuan, ibinigay niya na sa akin ng kusa ang susing nakasabit sa dingding para ako nang magbukas ng pintuan ng bahay. Unlock the door. Utos nito sa akin. Agad ko naman itong sinunod at baka mahulog na ako sa pagkakabuhat niya kung hindi pa kami makakapasok ng tuluyan sa loob ng bahay. Bakit kanyo? Ramdam ko na kasi yung panginginig ng buong katawan nito. Isabay pang hirap na paghinga nito na tila pagod na pagod. Sabi ko naman kasi sa kanya ibaba na ako at mabigat ako. Kaso tila naman ito bingi at pinatahimik pa ako. Tigas ng ulo. Pagpasok namin sa loob ay agad na inilak na niya ang pintuan at mabilis na umakyat sa hagdanan ng bahay. Napakapit na lang ako ng mahigpit sa leeg nito sa takot na baka ako ay mahulog sa baba. Mahirap na, baka mapilayan pa ako. Nang makarating kami sa taas, ay kanya nang binuksan ang pintuan sa hulihan. Bali 4 kasi ang pinto nito at yung huli ang binuksan niya. Halos mapanganga pa ako nang mabuksan ni Bernard ang pintuan ng kwarto at mabistuhan ko ang loob niyon. Wala na lang ibang pumapasok sa aking isipan kung hindi ang ganda, super. Hindi ko na nga naramdaman pa ang pagbaba ni Bernard sa akin sa kama sa sobrang pagka-amaze ko sa kagandahan ng kwartong aming pinasok. Wow talaga. Wait me here. Wika ni Bernard sa akin na nakapagbabalik sa aking pagna-night dream. Hindi na nga ako nakasagot pa nang mabilis na itong pumasok sa loob ng pintuan na sa hinuha ko ay banyo. Napangiwi pa nga ako nang magmura pa ito ng malakas at padabog na sinara ang pintuan niyon. Problema nun, napaka-moody, ang hilig pa niyang magmura. Sa tuwing nagkikita kami, wala atang oras na hindi siya nagmumura. Napaka-bipolar. Sambit ko sa aking isipan na hindi ko na nga naalala pang sinabi ni Bernard sa akin kanina tungkol sa honeymoon dahil sa sobrang pag-iisip. Basta nagulantang na lang ako nang biglang lumabas na ito ng banyo at tanging maliit na tuwalya ang nakatakip sa private part nito. Tapos yung isang towel naman ay pinampupunas nito sa buhok nitong basa. Napanganga na lang ako sa aking nakikita. Damn, abs! Ang swerte naman ng tubig. Hindi ko na nga namalayan pa ang paglapit nito sa akin dahil sa sobrang paghanga ko sa buong katawan nito. Are you ready, honey? Nito. Napangisi pa ito nang makita niyang bahagya kong pagtango sa kanyang sinabi. Napalaki na lang ang aking mga mata nang mahinuha kung ibig niyang sabihin. Shit, did I say yes? You want pala. Mapaglarong sambit nito sa akin. Sabay ngisi pa ng nakakaloko. Bahagya pa akong naalerto ng dahan-dahan itong lumapit sa akin na lalong ikinataranta ng aking buong kalamnan. Pati na nga ng mga halimaw sa loob ng aking katawan. Nanlaki pa ng bahagya ang aking mga mata nang bigla pa nitong kagatin ang pang-ibabang labi nito habang patuloy pa rin sa pagkuskus ng maliit na towel sa kanyang buhok na basa. Shitness, seducing me. Mura ko pa sa aking isipan nang dilaan pa nito ang labing kagat-kagat kanina. Napalunok na lang ako ng laway sa sensasyong aking nakikita, lalo na at nakahubad pa ito at tanging maliit na tuwalya lang ang saplot nito sa kanyang katawan. Namula palalo ang aking mukha nang magawi ang aking tingin sa nagmamalaking abs nito na may mumunting patak pa ng tubig na hindi pa nito napupunasan. Napalunok pa ako ng aking laway
nang makita ko sa kanyang mga matang matinding pagnanasa para sa akin na siyang ikinakilabot ko ng sobra. Napaatras na lang ako ng upo sa kama nang maramdaman ko ng presensya nito sa aking tabi. Shete, goodbye V na ba talaga ako ngayon? Pero mali atang ginawa kong hakbang dahil sa isang ulit ko pang pag-atras ay nawalan na ako ng balanse at tuluyan ng napahiga sa kama. Wrong move, honey. Husky ang boses na sambit nito. Ni hindi ko na nga nagawa pang umalis sa aking pagkakahiga dahil bigla na lang ako nitong dinaganan at halos mawalan na ng kulay ang aking buong muka nang maramdaman kong matigas na bagay na bumubundol sa aking bandang pusunan. Mapangahas nitong inangkin ang aking labi na tila ba wala nang bukas. Saglit lang ang halik nitong ginawa pero halos mayanig na ang buong pagkatao ko dahil sa kanyang kapangahasan. Hindi ako makapaniwala na sa isang halik lang niya ay pinanginginigan na ako ng katawan. Nahihiya ako sa sarili kong katawan dahil sa reaksyon nito sa ginagawa sa akin ni Bernard. Hindi ako makapaniwala na tatraydo rin ako ng aking katawan dahil lamang sa isang mapangahas na halik. At alam ko na pinagtatawanan na nito ako ngayon dahil sa nangyayari. Halos sabuling ko na nga ang labi nito dahil sa sobrang pag-iinit ng aking nararamdaman. Shit, kung pwede lang maglahong parang bula, kanina ko pa ginawa dahil sa sobrang hiya. I'm kissing you, honey. Yan ang ginagawa ko. Husky na anas nito sa akin bago muling tinawid ang pagitan namin. At muling hinalikan ng aking labi. This time mas madiin at mapaghanap. Bahagya pa nitong kinagat ang aking pang-ibabang labi na ikinabukan ng aking bibig na kanyang sinamantala. Wala na lang akong nagawa kung hindi ang humawak ng mahigpit sa kanyang leeg dahil sa sobrang pagnanasang aking nararamdaman. I feel hot and I want him to touch and kiss me. Gusto kong ginagawa niya sa aking katawan. Nakakaadik ang mga halik at haplos niya na talagang nakakawala ng sarili. Isabay pa ang pag-inom ko ng konting alak kanina sa party na lalong nagbigay ng init sa aking buong katawan. Bernard, please. I can't breathe. I feel so hot. My body are shaking too. Shit. Pakawalan mo na ako. Hibang kong sambit kay Bernard. Halos magmakaawa na rin ako dito na ako'y kanyang pakawalan na. Itinali niya kasi ang kamay ko pataas. Kaya hirap na hirap akong gumalaw. Hindi na kasi ako mapakali sa sobrang init ng aking nararamdaman. Pati puson ko'y sumasakit na sa hindi ko malamang dahilan. Pero isa lamang ang nasa isip ko ngayon. Kaya gusto kong makawala sa pagkakatali ng aking kamay. At yun ay ang madiin na halikan si Bernard. Gutom na kasi ako sa kanyang labing mapupula. Shit. Please, Bernard. Mababaliw na ako. Nahihibang ko pa rin pagmamakaawa nang wala man lang akong makuhang sagot mula sa kanya. Kung hindi ang poker face lamang niya na mukha. Napakagat na lamang ako ng mariin sa aking labi dahil sa sobrang init na aking nararamdaman. Pawis na rin ako. Bahagya pa akong napaiktad nang bigla na lamang ibato ni Bernard ng madiin ang cellphone nito sa dingding ng kwarto dahilan ng ikinawasak nito. Abot din ng mura nito habang gigil na binabanggit ang salitang devil. Damn it, Clara. Bakit mo kasi ininom yung alak na yon? Galit na bulyaw nito sa akin habang ginugulong kanyang buhok. Shit, muling mura nito bago lumapit sa aking kinahihigaan. Marahas din itong inalis ang pagkakatali ng aking mga kamay. Ni hindi man nga lang ako nasaktan sa kanyang ginawa dahil sa sobrang init na lumulukob sa aking katawan. Lahat ata ng mga cells ko sa buong katawan ay mga nagising dahil sa paglalapit naming yon. Paano pa kaya kapag natikman ko pa ito? Baka mabaliw na sila. Damn me and my pervert mind. Nawawala na silang pareho sa katinuan. Makailang beses pa akong napalunok upang pigilin ang aking sarili na sunggaban agad ang labi ni Bernard. Kaso nag-failed ata ako sa aking pagtitimpi. Dahil sa sobrang pananabik ko sa kanyang halik, ay agad ko nang sinunggaban ng mapupulang labi nito. Buti na lang at tanggal ng tali sa aking kamay, kaya malaya na akong makagalaw. I kiss him hard na parang wala nang bukas. Hindi ko na nga naramdaman kung kailan siya tumugon sa aking mga halik. Kara, huwag mo kong sisisihin sa gagawin ko sa'yo dahil kasalanan mo to. Banta nito bago muling bumaba ang mga labi nito. This time ay ang leeg ko naman ang pinuntirya niya. Walang pag-iingat din na hinahaplos nitong aking buong katawan. Pero kahit marahas na ito sa ginagawa, ay tila ba nasisiyahan pa ako roon. Eto na siguro ang aking punishment sa aking pagtakas pagkatapos ng aming kasal.
Pasalamat na din ako sa bawal na gamot na nainom ko. Kahit wild ako, iisipin lamang ni Bernard na dala lang ng drugs ang aking ginagawa ngayon. Ayoko kasing gawin namin yun ang nasa tamang pag-iisip ako. Dahil baka tuluyan na akong mahulog ng mahulog sa kanya pag nagkataon. At ang masakit ay hindi niya ako saluhin. Seriously, siya pa atang nakadrugs at hindi ako. And for Pete's sake, wala nang talabang drugs na pinainom sa akin. 2 hours lang atang bisa nun. Ano pang mukha ang may haharap ko sa kanya nito? Shit. Sa isiping yon ay hindi ko mapigilang mataranta. May nabuong balak sa aking isipan na alam kong ikakagalit niya sa akin ulit. Bahala na ang bukas. Ang mahalaga'y makatakas ako rito. You're mine, honey. Husky na bulong nito sa aking tenga na naghatid ng libu-libong kuryente sa aking katawan. Dahil sa mapang-angking wika nito, napapikit na lamang ako sa sinabi niyang yon. Kasabay ng salitang sa isipan ko lamang nasambit. I'm sorry, Bernard.